Talagang behind every success, there's a deep story, no? Yung pinagdadaanan nung crew, nung production team, di ba? Bago kayo nakaka-come up or yung final output ninyo. No? Which is, na-overcome nyo naman. Na-overcome naman good. po. Oo, which is good. How do you balance yung creative demands nyo with some constraints like yung funds? Yung funds po, may producer naman po kami. Tapos, yung producer din po namin yung nag-asikaso din po ng ibang sponsorship. Which is ako rin naman po, nag-asikaso kaming production crew. Pero malaking help din naman po yung producer namin sa paggawa din po ng pelikula. So yun po, na-double budget din naman po kami kasi yung first po ng Alimong Umis, yun nga po, nagkaroon po ng withdrawal, actors and production. So parang from the scratch po, nag-reshoot po kami. Parang may time po na gusto ko na po mag-give up. Nagpatawag po ako ng meeting kay Direk Vincent na kung anong dapat na gawin. Kasi nahihirapan na po kasi parang magiging day one po ulit yung shooting. Malapit na po kasi yung deadline. Yung editing process din po sa amin, hindi po madali. Opo. Kasi yun po, luckily naman po na naniwala naman po silang kaya namin. So yun po, from the scratch po ulit, naghanap po sponsors, naghanap din pong